lungs niya. Umaabot na sa harapan. Kaya dapat siya maagapan agad. Pati kasi dito kanya, lungs niya, iipitin na niya. Okay, ready? Diba, pag hinila kong gano'n, pumapantay siya. Bumabalik. Ready? 1, 2, and yun, nabunot na. Ngayon wala ka ng leg. Wala pa. Kaya siya. Bumabalik na siya ng kusa. Ganun na kadali. Wala na tayo operation doon. Hindi na tayo opera. Hindi na. Ano yung 300,000 mo? Pili mo na lang yung... Hindi na tayo babalik doon. College niya lang. Oh. Ang dali lang po yan. Pag nakita niyo po yung ipopost, silipin niyo po yung yung website namin, NBR at saka po Bethesda. NBR Bone Setter. Meron po kaming inaalagaan ngayon na bata na inisponsoran ko po. Kasi yun talagang Nakabuloktot na. nakaganon na yung kamay Bakit po niya. kaya siya nagkaganon? Nahulog po yan, baby. 2 years old pa lang yun. Kasi yung paa niya liko na, tapos yung kamay niya nakaganon na. Tapos ito nakaganon na yung... Pero unti-unti naman nung Ngayon po, nag-ano. normal, nakakagalaw na yung kamay niya, tuwid na yung paa niya. Ito, minimal lang. Yan, tapos ang exercises po niya, dapat, kung alin yung naka-carb, ito, naka-carb siya, ito po yung inyong ipapa-bend sa kanya. So, kung saan yung carb niya, doon yung pipiliting i-bend pa gano'n yung katawan. Para bumalik na Saan po kayo nakakabili ng ganong bola? Nasa lang po, sa mga sports, Sa Tobis po. sa Tobis, sa may mga Sa sa mga SM, no? sports area, sa mga mall, meron. Kahit online, meron.